Nagkaroon ng malaking sunog sa energy facility sa Russia matapos tamaan ng drone ng Ukraine. Ayon sa lokal na ulat, mayroong hindi bababa sa 4 na pagsabog sa lugar. Mga detalye ng balita, ibabahagi maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Ricky Matay. At ako si Nina Richie Alagao Flores. Ito ang mata ng Agila International para naman sa mga headlines ngayong Miyerkules ng gabi. Pilipinas makikinabang sa emergency aid package ng Amerika. Kaso ng tigdas sa Pilipinas tumataas ngayong tag-init. Libo-libong Argentine presidents or students nagprotesta dahil sa kaltas pondos sa mga public universities. Panukalang iba ng TikTok sa Amerika, pasado na ng US Senate. And isang K-pop label, iimbestigahan ang label ng K-pop group na New Jeans. Nagbabala ang Presidential Communications Office o PCO sa publiko ukol sa kumakalat ng audio deepfakes ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kasunod po ito sa kumakalat na video content na inuutusan di umano ng Pangulo ang Armed Forces of the Philippines na kumilos laban sa ibang bansa. Nilinaw ng PCO na wala at hindi kailanman nagkaroon ng ganoong direktiba ang Pangulo. Paliwanag ng PCO na ito ay minanipulang audio o audio deepfake gamit ang generative artificial intelligence. Nakipag-ugnayan na ang Malacanang sa mga ahensya ng Department of Information and Communications Technology, National Security Council at National Cybersecurity Interagency Committee upang aksyonan ang pagkalat at maling paggamit ng naturang video content at audio deepfakes. Samantala, nanawagan ang pamahalaan sa publiko laban sa fake news at maging responsable at matalino sa paggamit ng social media, lalo na sa pagpapakalat ng mga content. Pilipinas makikinabang sa inaprubahang 8.1 billion emergency aid package ng Estados Unidos para sa mga kaalyado nito sa Indo-Pacific region. Ito ang ipinagpasalamat ni House Speaker Martin Romualdez kay California Representative Darrell Issa na siyang nagpasok ng amyenda para maglaan ng $500 million na halaga ng foreign military financing para sa Pilipinas. Sa isang pahayag, sinabi ni Romualdez na this is a momentous occasion that underscores the enduring partnership between our nations and the unwavering commitment of the U.S. to fostering stability and prosperity in the Indo-Pacific. Nagpapasalamat din si Romualdez sa naging bipartisan effort ng U.S. Congress para maaprubahan ang mahalagang assistance na ito. Nagpapalakas niya ito sa security at resilience ng Indo-Pacific region, partikular na sa defense capabilities ng Pilipinas. Ang 8.1 bilyong ayuda sa Indo-Pacific ay bahagi ng 95.3 billion emergency aid ng Estados Unidos sa mga kaalyado nito kasama ng Ukraine at Israel. Inaasahang mararanasan ang power outages sa ilang lugar sa Luzon at Visayas na nakailalim sa red alert status ngayong araw ng Miyerkules, April 24. Ayon po sa inilabas na grid alert status ng National Grid Corporation of the Philippines kaninang umaga, ipapairal ang red alert sa Luzon grid mula alas 3 ng hapon hanggang alas 4 ng hapon, habang ang yellow alert naman ay mula 1 hanggang alas 3 ng hapon at alas 4 hanggang alas 10 ng gabi. Sa Visayas grid naman, ipinairal ang red alert mula alas 12 ng tanghali hanggang alas 5 ng hapon at mula alas 6 hanggang alas 8 ng gabi. Ang yellow alert naman sa Visayas ay kaninang alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng hapon at alas 5 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi at mula alas 8 hanggang alas 9 ng gabi. Samantala sa Mindanao Grid, pinairal ang yellow alert kaninang umaga o alas 10 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Itinanggi ng Department of Education o DepEd ang ulat na nagsasabing namatay ang 2 guro sa Iloilo dahil sa heat stroke.
Nilinaw ng ahensya na ang pagkamatay ng dalawang guro ay dahil sa ibang sakit at walang kaugnayan sa heat stroke. Ayon sa DepEd, base sa records ng kanilang Schools Division Office, walang guro sa kanilang nasasakupan na namatay dahil sa heat stroke. Ginawa ng ahensya ang paglilinaw na ito matapos ang isang post sa online na nag-ulat na namatay ang dalawang guro dahil umano sa heat stroke habang nagtuturo. Batay sa official records ng DepEd, isa sa mga guro ay sa Santa Barbara ay namatay noong Pebrero 2024 dahil sa hypertensive cardiovascular disease. Samantala, ang isa pang guro ay namatay noong Marso 2024 dahil naman sa aneurysm na parehong nangyari sa kanilang tahanan. Pumalo sa halos 2,000 ang kaso ng tigdas sa unang 4 na buwan ng 2024 ayon po yan sa Department of Health o DOH. Ayon kay DOH spokesperson Assistant Secretary Albert Domingo, nasa 1,817 na kaso ng tigdas ang naiulat sa buong bansa mula January 1 hanggang April 30 ngayong taon. Dagdag ng opisyal, 5 beses ito na mas mataas kumpara sa naitala na 374 na kaso sa parehong panahon noong 2023. Paliwanag pa ni Domingo na tumataas ang kaso ng tigdas tuwing tag-init. Anya, hindi lamang sa Pilipinas tumaas ang kaso ng tigdas kundi maging sa ibang bansa. Patuloy naman pong hinihimok ng DOH ang publiko, partikular na ang mga may anak na wala pang 5 taong gulang na dalhin ang mga ito sa health centers ng gobyerno kung saan libre ang pagbabakuna. Samantala, nakikipagtulungan ng Department of Transportation o DOTR sa mga pangunahing stakeholders sa sektor ng aviation sa bansa upang ipatupad ang iba't ibang proyekto at inisyatibo na naglalayong magkamit ng net zero emissions sa taong 2050. Ipinahayag ni DOTR Secretary Jaime Bautista ang mga proyektong ito na kasama ang pagtataguyod ng biofuels o sustainable aviation fuels, pati na rin ang mga proyektong nagtatampok ng nature-based carbon sink. Bukod dito, binanggit niya ang nabuo ng ahensya na isang partnership kasama ang isang top university upang tuklasin ang mga oportunidad para sa mga local carbon sink projects na magiging paraan para sa mga local air carrier na ma-offset ang kanilang emissions. Sinabi rin ni Secretary Bautista ang mga plano na palakasin ang regulasyon ng Civil Aviation Authority of the Philippines sa pagsubaybay sa pagpapaunlad, pagpapalawak at modernisasyon ng mga komersyal na airports. Binigyang diin niya ang kahalagahan ng kolektibong pagsisikap sa pagitan ng mga ahensya ng mga civil aviation sa Europe at Southeast Asia upang tukuyin ang landas patungo sa ligtas at sustainable na konektibidad upang makamit ang layunin ng net zero emission. Hindi naman pabor ang ilang senador sa panukalang paglalagay ng exclusive motorcycle lanes sa kahabaan ng EDSA. Ayon kay Senator Grace Poe, questionable ang paglalagay ng motorcycle lane dahil limitado na ang daan. Sinabi ni Poe na dapat ikonsidera ang paggamit ng aktual na data o data at hindi eksperimento lamang dahil maaari itong magdulot ng pagkalito sa daan. Matatangdaang sinabi ni Transportation Secretary Jaime Bautista na pinag-aaralan ang paglalagay ng naturang lane sa tabi ng bicycle lane para masolusyonan ang problema sa traffic. Sa kasalukuyan, may existing non-exclusive motorcycle lane sa EDSA na pang-4 na lane mula sa sidewalk. Idinagdag naman ni Senator Francis Escudero na dati nang ipinatupad ang exclusive lane para sa mga motorsiklo, subalit hindi naman ito naging solusyon sa trapiko. Ayon pa kay Escudero, magsagawa muna umano ng mga traffic simulations gamit ang artificial intelligence bago ipatupad ang bagong motorcycle lane. Lack of full scientific certainty. Ito ang dahilan kaya nag-issue ang Court of Appeals ng cease and desist order upang mapatigil ang commercial release ng 2 genetically modified o GM products na bigas at talong sa merkado. Pinabura ng Court of Appeals ang mga petitioners at binawi ang biosafety permit na inisyu ng gobyerno para sa golden rice at Bacillus thuringiensis o BT eggplant. Paliwanag ng Appeals Court sa 143-page na desisyon na ito, walang buong katiyakan kung anong epekto ng mga produkto ng GM sa pagkain ng tao. Dagdag pa ng Court of Appeals, walang consensus kung ligtas o may masamang epekto ba ang golden rice at BT talong sa mga tao at kapaligiran.
Ipinagkaloob pa ng korte ang privilege of the writ of kalikasan at writ of continuing mandamus sa mga petitioners at inatasan ng mga respondents sa isumite ang kanilang enhanced risk assessments and procedures and monitoring activities na may kaugnayan sa genetically modified organisms. Pangunahin na nga ang mga halaman at produkto ng halaman na nagmumula sa moderno o modern biotechnology. Susunod, wildfire season nagsimula na sa Canada. UN gustong imbestigahan ang mga mass graves sa Gaza Strip. At tigil putukan, posible nga ba para sa Israel-Gaza conflict? Ang detalye ng mga balita sa pagbabalik na mata ng Agila International. This portion is brought to you by Northview Solutions. Let us build it for you. Magpalamig ka muna sandali at alamin ang dapat nating gawin ngayong tag-init. Iwasan ang mahabang pagkababad sa init, lalo na sa tanghali. Magsuot ng mga damit na gawa sa cotton na makakapagbawas ng init sa katawan at ng mga protective gears tulad ng sunglasses at sombrero. Magdala ng payong lalo na sa mainit na panahon. Ugaling uminom palagi ng tubig. Tayo na't magpalamig muna, kasama ang Net25. Politika, krimen o mga isyung malapit sa sikmura ng sambayanan. Sa pagputok ng mga balita, kami ang inyong mata. Gabi-gabi, hatid namin ang matatag, matapang at matapat na balitan. Kami ang inyong mga mata sa mga isyung dapat ninyong malaman. Mata ng Agila Primetime, Lunes hanggang Biyernes, pagkatapos ng Road to Starkada. This portion is brought to you by 318 Automart. Matinding init ngayon ang nararanasan ng nasa bansa bunsod ng El Nino phenomenon at dahil dito ay nagsipagtaasan ang presyo ng mga pangunahing bilihin gaya na nga ng bigas. Lumalabas na malaki ang epekto ng tag-init dahil halos katumbas o mas mataas pa ang presyo ng lokal na bigas mula sa mga magsasaka kumpara sa bigas na inaangkat ng bansa. Aabot naman sa 52 pesos kada kilo ang presyo ng bigas sa mga pamilihan na tinitingnan bilang isang malaking suliranin lalo na at panahon ng tag-ani. Ayon pa sa Department of Agriculture ay tumaas nitong nakaraang linggo ng 1 hanggang 2 piso ang retail price ng kada kilo ng bigas sa mga palengke salungat sa inaasahan nilang pagbaba ng presyo nito. Ito naman ang naging hudyat para ipatupad ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Administrative Order 20 noong April 18. Sa ilalim ng Administrative Order 20 ay inaasahan ang pakikipagtulungan ng Department of Agriculture, Sugar Regulatory Administration, National Food Authority at Department of Trade and Industry para magsagawa ng mga agarang hakbang sa pagtatanggal ng mga administrative constraints at iba pang mga hadlang sa non-tariff barriers sa pag-aangkat ng mga produktong pang-agrikultura. Nakapaloob rin sa AO20 ang Section 4 of RA number 8178 o ang Agricultural Tariffication Act
Act of 1996 kung saan binago o inalis na ang quantitative restrictions para sa pag-import ng mga produktong pang-agrikultura ng bansa. Pinahihintulutan na rin ang ilang partikular na produkto na makapag-import ng lampas sa minimum access volume, pati na rin ang nararapat na pagsunod sa mga batas, tuntunin at regulasyon ng pag-i-import. Kasabay nito ay bumuo naman si Pangulong Bongbong Marcos Jr. ng Surveillance Team Advisory Body sa Economic Development Group na magbabantay sa mga hakbang para sa inflation, partikular na sa pagkain at energy resources. Inatasan niya ang mga kinauukulang ahensya na sama-samang magsumite ng quarterly reports sa status ng pagpapatupad ng AO20 sa pamamagitan ng Office of the Executive Secretary at Interagency Committee on Inflation and Market Outlook. Samantala, ang pagtaas sa presyo ng bigas sa Pilipinas ay hindi na bago kung kaya't hindi maiwasan ng Pilipinas na mag-angkat mula sa ibang mga bansa. Batay sa ulat ng Foreign Agricultural Service ng U.S. Department of Agriculture, USDA, tinatayang nag-aangkat o mag-aangkat ang bansa ng mahigit sa 4.1 million metric tons ng bigas ngayong taon. Ito ay tumaas ng 200,000 metric tons mula sa dating 3.9 million metric tons noong Pebrero dahil sa tinatawag na smaller crop mula sa mga lokal na sakahan. Inaasahan din nila na mag-aangkat ang Pilipinas ng mas maraming bigas at mananatili bilang isa sa mga nangungunang bansa na bumibili ng bigas sa pandaigdigang merkado. Kinikilala naman ang Central Luzon bilang pangunahing producer ng palay sa bansa na may 3.64 million metric tons na sinundan ng Cagayan Valley na may 3.03 million metric tons at ang Western Visayas naman na may 2.26 million metric tons. Sa usapin ng pandaigdigang pag-aangkat ng bigas, ang pinakahuling datos ng USDA unit ay tinitignan ang posibleng pagtaas pa ng presyo ng bigas mula sa 52.38 million metric tons hanggang 53.3 million metric tons dahil sa mas mataas na demand mula sa Indonesia at Pilipinas. Kasunod nito ay ibinaba ng USDA ang projection nito ng domestic rice production ngayong taon sa 12.3 million metric tons mula sa dating 12.5 million metric tons. Ito ay taliwas sa kanilang pananaw na ang global rice output ay tataas sa 505.4 million metric tons dahil sa mas malaking crop na inaasahan mula sa India. Ayon pa sa Bureau of Plant Industry ay nakapag-angkat na ang bansa ng mahigit sa 728,254.49 metric tons ng bigas sa loob lamang ng unang 2 buwan ng 2024. Binanggit din nila na gaya ng mga nakalipas na taon ay Vietnam pa rin ang pangunahing taga-supply ng bigas sa Pilipinas. Nangunguna ngayon ang Pilipinas bilang rice importer sa buong mundo, kasunod ang mga bansang Indonesia, China at pati na rin ang European Union. Sa iba pang balita, nagsimula na sa Canada ang ika-4 na pagpupulong na layong makamit ang isang global agreement ukol sa plastic na basura. Narito po ang report ni Emmy Capili Taroja. Sa pagbubukas ng plenary session ng Plastic Treaty Conference sa Ottawa, kung saan 177 mga bansa ang kalahok, nanawagan si Canadian Environmental Minister Steven Guilbeault na wakasan na ang magastos, walang bisa at mapanakit na dulot ng plastic. We're here today because we recognize that we must throw away this throwaway generation. We need to forge a new global consensus that ends the costly, inefficient, and harmful waste of plastics. Dagdag pa ni Guilbeault, ito ay pagkakataon na minsan lang sa isang henerasyon at kailangang tama ang maging aksyon ukol dito. Hiling naman ni Luis Valles Valdivieso ng Intergovernmental Negotiation Committee na makahanap ang mga bansa ng epektibong solusyon alang-alang sa planeta at sa mga naninirahan dito. Let's join hands and work together to deliver something extraordinary. New hope, effective action for the planet and for our peoples. Hamon ni Inger Anderson na United Nations Environment Program na tapusin ng tama ang mga plano dahil kalaban ng mundo ang mabilis na takbo ng panahon. We can be proud of what we have achieved, but a job half done is a job not done. Time is against us, both in terms of finalizing the instrument,
but also how much more the planet can take. Ang ika-4 na session ng Intergovernmental Negotiating Committee ay naglalayong makadevelop ng pambuong mundong legally binding instrument laban sa polusyong dulot ng plastic kasama na ang kapakanan ng marine environment. Emi Capilita Roja para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Sa kabisera ng Haiti na Port-au-Prince, daan-daang pamilyang napilitan ng lisanin ang kanilang mga tahanan. Sila ngayon ay umuokupa sa mga pampublikong gusali sa gitna ng sunod-sunod na alon ng karahasan dahil sa gangs. May Fanwy Saragosa para sa mga detalye. Simula nang sumabog ang krisis sa Haiti, wala nang mapuntahang ligtas na lugar ang populasyon nito. Marami sa mga pamilyang wala ng tahanan ang tumutuloy ngayon sa mga pampublikong gusali tulad ng Ministry of Communications. Takot ang kanilang nararamdaman sa gitna ng barilan at patayan sa kalye. Ayon sa isang residente, hindi siya makabili ng kakainin dahil bukod sa barilan sa pagitan ng pulis at gangs, gumagamit ng tear gas ang mga otoridad. Ayon sa mga lumikas, kinailangan nilang iwanan ang kanilang mga ari-arian sa takot na maipit sila sa labanan. Bukod sa karahasan sa labas ng mga gusali, problema rin nila ang mga pag-ulan na nauuwi sa pagtulo ng tubig mula sa butas-butas na bubong. Anila, hindi sila makatulog ng maayos dahil sa takot na papasukin sila ng baha. Sa gusaling ito lamang, may 70 kataong nagsisiksikan sa isang masikip na hallway, isang sitwasyon na hindi ligtas ayon sa mga tumutuloy rito. Ang krisis sa Haiti ay sumabog matapos paslangin si dating Presidente Jovenel Moïse noong 2021. At nang lumakas ang puwersa ng gangs, na ngayon ay kumukontrol na ng maraming bahagi ng teritoryo at mga pangunahing infrastruktura tulad ng ports at airports. May Fanwy Saragosa para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nagprotesta ang libo-libong mga estudyante ng public university sa Argentina laban sa panukalang pagtitipid ni Argentine President Javier Milei. Nagtipon ang marami sa harap ng Casa Rosada Presidential Palace bilang bahagi ng protesta sa panggigipit umano sa mga public universities ng Argentina. Matapos maihalal na presidente ng Argentina si Milei noong November 2023, nangako itong susolusyonan ang problema sa public spending at pabababain ang budget deficit ng Buenos Aires sa zero. Kung kaya't itinaguyod nito ang austerity policies noong December kung saan marami po ang apektado doon. Bunsod ng hakbang na ito na wala ng trabaho ang libo-libong public servants dahil sa bawas gastos na adhikain ng administrasyon ni Milei. Nitong Marso naman, inaprubahan ni Milei ang 70% ng operating expenses funds ng mga public universities. Ngunit hindi kasama rito ang sweldo ng mga guro na bumubuo sa 90% sa budget ng isang universidad. Nagdeklara naman ng financial emergency ang universities makaraang aprubahan ang kanilang 2024 budget na kaparehong halaga noong 2023. Sa kabila po ito ng bumibilis na taunang inflation rate ng Buenos Aires. Humarap sa ilang wildfires sa kanlurang bahagi ng Canada ang first responders dito na humaharap ngayon sa matinding tagtuyot. Ang lugar na ito ay dumaan sa pinakamalalang panahon ng sunog noong nakaraang taon. Marami sa mga sunog na ito nagsimula nitong mga nakaraang araw lamang. Ito ay sa kabila ng dose-dosena pang mga pagliliyab mula noong 2023. Ang pamahalaan ng Canada ay naghahanda sa isa na namang malasakunang tag-init ngayong taon. Sa British Columbia, nakapokus ang mga bombero sa rehiyon ng Central Cariboo kung saan isang sunog na human-made ang mabilis na kumalat nitong weekend lamang at ngayon ay sinasabing hindi masupil. Ayon sa British Columbia Wildfire Service, ang apoy na nasa 1,600 hectares na ngayon ay indikasyon ng kinakaharap na kondisyon ngayon ng rehiyon. Nito, tuyot na tuyot ang kapaligiran. Sa kasalukuyan, wala pa namang infrastruktura ang nasa bingit ng pagkasunog. Ngunit nagbabala mga otoridad na maghanda mga residente sa paglikas sakaling lumala ang sitwasyon. May 110 wildfires na ngayon ang aktibo sa British Columbia. 66 naman ang aktibo sa kalapit probinsya na Alberta. Ayon sa Alberta Wildfire Service,
36 sa mga sunog na aktibo ay mula pa noong 2023. Nagbabala ngayong Abril ang pamahalaan ng Canada na nakikita nito ang nakababahalang trends ng lampas normal na mga temperatura at matinding kondisyon ng tagtuyot. Anito, sa init at pagkatuyot sa bansa, tila maagang magsisimula ang wildfire season at tatagal ng mas mahaba pang panahon. Ito rin anyang magiging mas eksplosibo. Noong nakaraang taon, sinasabing ito ang pinakamalalang wildfire season na naranasan ng bansa, kung saan may 8 bombero ang namatay at 230,000 na mga tao ang inilikas sa ibang lugar. Nanawagan ang United Nations na imbestigahan ang mass grave na natuklasan sa 2 malalaking ospital sa Gaza na sinalakay ng mga sundalo ng Israel. Ayon kay UN spokesperson Stefan Dujarric, mahalaga na magkaroon ng access sa mga naturang lugar ang mga mapagkakatiwalaang investigador at dapat bigyang pagkakataon ang mga journalists sa Gaza na magtrabaho ng ligtas upang mailantad ang katotohanan sa likod nito. Ang panawagang ito ay sumunod sa pahayag ni UN Human Rights Chief Volker Turk na nagpahayag ng pangamba sa pinsalang natamo ng Shifa Medical Center sa Gaza City at Nasser Hospital sa Southern City ng Khan Yunis. Kasama na rito ang ulat na pagkakadiskubre ng mass grave sa paligid ng mga pasilidad matapos umalis ang puwersa ng Israel sa lugar. Binanggit din ni Turk na ang pagpatay ng mga sibilyan, bilanggo at iba pa na hindi kaya makipaglaban ay itinuturing na isang war crime. Samantala, tinawag ni US State Department spokesperson Vedant Patel ang ulat tungkol dito na lubhang nakababakala at sinabi na humiling na ang mga opisyal ng USA sa pamahalaan ng Israel ng impormasyon hinggil dito. Ipinaliwanag naman ng Israeli military na hinukay ang mga bangkay bilang bahagi ng kanilang operasyon upang hanapin ang mga labi ng mga bihag na dinukot ng Hamas noong October 7 attack. Nananatiling matibay ang panawagan ng United Nations na magpatupad ng ceasefire sa Gaza war ngayong ika-200 araw ng patuloy na alitan sa pagitan ng Israel at Hamas. Batay sa ulat ng pamahalaan ng Gaza, umabot na sa 34,183 ang bilang ng mga Palestinian na nasawi, kabilang dito ang 14,778 na mga bata. Libo-libo pang iniulat na nawawala na maaaring nalibing sa mga gusaling sinira ng mga missile strikes ng Israel sa Gaza. Nasa 77,140 na mga Palestinian ang nasugatan at mahigit sa 1 milyon ang naapektuhan ng iba't ibang sakit. Dagdag pa rito, 310 medical staff members at 20 journalists ang inaresto ng Israeli forces. Binantaan ni Iranian President Ebrahim Raisi ang Israel na pupuksain ito ang naturang bansa kung magtatangkang muli ang Israel na atakihin ang Iran. Kinundi na rin ni Raisi ang pagsuporta ng Estados Unidos at ang mga kaalyado nito sa Israel. Tinawag pa niyang greatest violators of human rights ang Estados Unidos at mga kaalyado nito dahil umano sa panghihikayat ng mga ito sa mga maling aksyon na ginagawa ng Israel sa mga mamamayan sa Gaza. Nangako naman si Pangulong Raisi na patuloy na tutulungan ng Iran ang Palestinian resistance upang labanan ng Israel. Nakatakdang magpadala ng panibagong $1 billion military aid ang Pentagon para sa Ukraine sa oras na maaprubahan na ito ng US Senate at ni President Joe Biden. Ito ay matapos ang ilang buwang pagkakabinbin ng naturang military aid sa gitna ng pagkakahati-hati ng mga miyembro ng US Congress na nagpuwersa kay House Speaker Mike Johnson na i-assemble ang bipartisan coalition para ipasa ang bill. Kabilang sa posibleng ipadala ng military aid sa Ukraine ay iba't ibang ammunition, kabilang ang air defense munitions at large amounts ng artillery rounds na lubos na dinidemand ng Ukrainian forces at armored vehicles at iba pang mga weaponry. Ayon kay Pentagon Press Secretary Major General Pat Ryder, hindi pa niya makumpirma ang detalye sa panibagong military aid package. Ngunit sinabi niya na mayroong matatag na logistical system na nakalatag na ipinundar sa nakalipas na 2 taong pagpapadala ng weapons para sa Ukraine. Susunod, TikTok ban pasado na sa US Senate. Dallas Mavericks at Indiana Pacers pasok na sa playoff scoreboard.
At Alec Baldwin hinaras sa isang kaapihan. Mga detalye po ng mga balitang yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. This portion is brought to you by Robic Builders. Ang mga maiinit na balita at rumaratsyad ang usapan ng bayan. ihahatid namin sa 100%! 100% ang pagbabalita. 100% talakayan. Lunes hanggang Biyernes. Alas 5 hanggang alas 7 ng umaga. Live na live sa Radyo Agila 1062 Mega Manila. At sa Net 25. 100%! Sa Net 25, let's net together. Sa Net 25. Mga problemang may kinalaman sa pang-araw-araw na pamumuhay. Ano sa palagay niyo? Katiwalian at korupsyon sa kung saan-saan. Ano sa palagay niyo? Kalusugan. Ano sa palagay niyo? Edukasyon. Ano sa palagay niyo? Hanap buhay. Ano sa palagay niyo? Ang daming issue. Samahan ninyo sina Ali Soto at Pat P. Daza sa pagbusisi sa lahat ng yan at iba pa. Ano sa palagay nyo? Year 3 na! Let's net together. Sa Net 25. Sa Net 25. This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal. Nagbabalik ang Mata ng Agila International. Nagmamadali ang mga biktima ng matinding baha sa Southern China upang iligtas ang kanilang mga ari-arian mula sa maputik na tubig habang nagbabala ang mga otoridad ng mas malakas pang pag-ulan na darating. Nitong mga nakaraang araw, nagdulot ng malakas na pag-ulan sa lalawigan ng Guangdong ng mga baha na nagresulta sa kamatayan ng 4 na katao at nagpalikas ng higit sa 100,000 na katao. Halos hindi na nararanasan ang ganitong klaseng matinding baha sa panahong ito sa Guangdong kung kaya't ikonekta ito ng isang mataas na opisyal sa malalang climate change. Nakita ang mga tauhan at opisyal sa isang tourist resort na ginagamit ang saglit na pagtigil ng ulan upang linisin ang putik mula sa mga kalsada. May ilang empleyado na nag-aayos ng isang kahoy na yurt na ginagamit para sa mga grupong kainan, habang ang iba naman ay may hawak na walis at suot ang waterproof na bota na naglilinis ng kalat sa pagitan ng mga holiday bungalows. Ito ay kasunod ng babala ng mga otoridad na may mas malakas pang pag-ulan sa buong Guangdong para sa nalalabing araw na linggo. Inaasahang magkakaroon ng hanggang 240 millimeters na ulan sa maraming lugar at tataas hanggang 300 millimeters sa ilang mga lugar. Natuklasan ng US Food and Drug Administration o FDA na may bird flu virus ang ilang samples ng gatas sa Estados Unidos. Sinabi ng FDA na dati na nilang nakakitaan ng H5N1 strain of bird flu virus ang raw milk. Pero kapag dumaan na sa proseso ng pasteurization ng raw milk, ay hindi naman ganap na naaalis ang particles ng bird flu virus. Nadiskubre rin ng FDA na may traces of bird flu sa mga gatas na nanggagaling sa mga may sakit na hayop at sa mga processing systems. Ganun pa man, tiniyak ng FDA sa publiko na ligtas ang consumer o commercial milk sa Estados Unidos dahil dumaan ito
sa pasteurization process at inihiwalay agad ang mga gatas na galing sa mga may sakit na baka. Iginiit pa ng FDA na kung may nasumpungan man sa testing process na genetic material galing sa bird flu virus ay hindi ito nangangahulugan na ang milk sample ay may intact at infectious pathogen ng H5N1 strain. Dagdag pa ng FDA, mahigit 99% ng commercial milk supply na nanggagaling sa mga bakahan ng Estados Unidos ay kabilang sa Grade A program. Mahigit anyang sumusunod ang mga may-ari ng mga bakaang ito sa Pasteurized Milk Ordinance upang masigurong ligtas at malinis ang kanilang dairy products. Naibiktiman po ang halos 10,000 na minero dahil sa gumuhong iligal na gold mine sa Venezuela noong Pebrero. Ayon kay General Domingo Hernandez Lares ng Armed Forces, sinara na ang Bula Loca Mine dahil sa pagkamatay ng nasa 16 na minero matapos nitong gumuho. Taong 2023 nang na-evict din ang nasa 14,000 na illegal miners sa Yapacana National Park. Paliwanag ng mga otoridad, kinakalbo ng mga illegal miners ang kagubatan at kinokontamina ang mga tubig sa panahon ng underground drilling process sa mga minahan. Tinawag naman ng mga environmental activists na isang ecocide ang illegal mining sa Venezuela. Matatanda ang ipinag-utos ni Venezuelan President Nicolas Maduro ang deployment ng armed forces ng Caracas para labanan ang pagkasira sa Amazon ng South America at Venezuela. Ayon sa isang opisyal mismo ng Criminal Investigation Agency ng Mexico, ang bansa nito ay kampyon sa paggawa ng synthetic drugs, kabilang na ang fentanyl. Narito ang report ni Anna Cui. Ang prangkang pag-amin na ito ng opisyal ay habang nagaganap ang international na pag-uusap ukol sa paglaban sa synthetic drugs. Ayon kay Felipe de Jesus Gallo ng Criminal Investigation Agency ng Mexico, champion ang bansa sa paggawa ng methamphetamine at ngayon fentanyl. Anya, ang produksyon ng mga drogang ito ay ang pinagkukunan ng yaman at kapangyarihan ng mga organisasyong kriminal sa Mexico. Sinabi naman ni U.S. Ambassador to Mexico, Ken Salazar, higit sa 100,000 kabataan ang namamatay sa Amerika dahil sa chemical drugs. Bukod pa sa mga namamatay rin sa iba't ibang bansa dahil sa bawal na gamot. Anya, kailangan ng Mexico at US na magtulungan upang pigilan ang mga pagkamatay na ito. Ayon sa US Drug Enforcement Administration, numero 1 responsable ang Mexican cartel sa pagtatrapiko ng fentanyl sa Estados Unidos. Anito, gumagamit ang cartel ng mga chemical na galing sa China. Nangako si Mexican President Manuel Lopez Obrador na makikipagtulungan sa US upang solusyonan ang problema. Ngunit dinownplay nito ang lawak ng produksyon ng fentanyl sa bansa. Mungkahi naman ng mga bumisitang opisyal ng US na dagdagan pa ang kooperasyon ng dalawang bansa upang mabisang labanan ang pagtatraffic ng droga. Ani Chris Landberg ng US Bureau of International Narcotics and Law Enforcement na nasa gitna tayo ng pangbuong mundong krisis ng pinagbabawal na gamot. Los Estados Unidos no es el único país en riesgo y necesitamos apoyo adicional para combatir la oferta global de drogas ilícitas. Sabemos que la adicción a las drogas y las muertes por sobredosis están aumentando aquí en México y en muchos otros países en esa región, y que las drogas sintéticas ilícitas afectan a todas las regiones del mundo. Annie Landberg, kailangang makita ng mga bansa kung gaano kabilis kumilos ang criminal organizations, kung kaya't dapat makahanap ang mga autoridad ng mas mabilis at komprehensibong paraan laban sa mga ito. Ana Cui para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Aksidenteng nailabas ng kulungan si Karim Buyakritsan, isang pinaghihinalaang bilyonaryong drug kingpin.
Batay sa inisyal na ulat, nalito umano ang mga otoridad sa Spain dahil sa isang Dutch extradition request. Si Buyak Christian o alias Taxi ay leader umano ng macro mafia. Siya ay naaresto sa Marbella, Spain itong January 2024 dahil sa kasong money laundering. Nang malaman ng gobyerno ng the Netherlands na nahuli si Buyak Christian, ay nagpadala ito ng extradition request sa Spain. Iniuugnay kasi ng media sa the Netherlands na may plano umanong kidnapin ng macro mafia si Princess Amalia. Ito raw ang dahilan kung kaya't napilitan ng prinsesa na manirahan sa Spain ng halos isang taon. Inaprubahan ng National Court ng Madrid ang extradition request ng the Netherlands. Pero sinabi ng mga otoridad sa Malaga kung saan nakakulong ang suspect. Dapat umano ay sa Spain harapin ni Buyak Christian ang kanyang mga kaso at hindi sa the Netherlands. Nakapagbayad si Buyak Christian ng 50,000 euros na bail bond habang pending ang Dutch extradition request. Regular din itong dumadalo ng hearing sa korte pero simula noong April 1 ay naglaho na si Buyak Christian. Ganun pa man, kahit isa si Buyak Christian sa mga most wanted criminal sa Europa, kumpiyansa naman ang mga opisyal ng Spain na muli nila itong madarakip. Samantala, nagkaroon ng malaking sunog sa Smolensk Oblast, Russia dahil sa isang drone attack ng Ukrainian forces sa mga energy at oil facilities sa lugar. Nakuna ng video ang tila isang nagliliyab na oil terminal sa Yartsevo sa Smolensk at ayon sa lokal na ulat, mayroong hindi bababa sa 4 na pagsabog sa lugar. Sinabi ni Smolensk Oblast Acting Governor Vasily Anukin na ito ay resulta ng isang atake ng Ukrainian UAVs. Sa ngayon, wala pang ulat ng mga nasugatan o mga napinsala sa sunog. Samantala, sinabi ni Lipetsk Region Governor Igor Artamonov na may isang drone na bumagsak sa industrial zone ng rehiyon, ngunit hindi sinabi kung mayroong napinsala at kung ano ang target ng mga drones. Wala pang pahayag mula sa Ukraine sa parehong mga ulat. Nagkagulo naman ang isang pamilya matapos tangayin ng isang twister ang ilang gamit sa bakuran ng mga ito sa Victorville, California, USA. Makikita sa video ang ilang saglit na pagdaan ng twister para pinsalain ang summer bonding pamilya. Matapos ilipad ng maliit na buhawi ang inflatable na jumper, ay tuwiran na rin itong nawala. Ligtas at wala namang nasaktan sa pamilya matapos silang bisitahin ang twister. Umabot ang London FTSE 100 Stocks Index sa pinakamataas na record simula Martes. Ito ay nakahabol sa pangunahing global peers sa nagtala ng all-time peaks ngayong taon habang bumababa ang inflation. Jane Kathleen Gregorio para sa detalye. Ang FTSE ay tumaas ng 0.6% upang maabot ang 8,072.88 points ilang sandali matapos magbukas. Nataasan nito ang dating record na 8,047.06 noong Pebrero ng nakaraang taon. Naabot din nito ang record close noong Lunes sa 8,023.87 points. Sa Eurozone, ang index ng Paris CAC 40 ay tumaas ng 0.4% patungo sa 8,074.26 points sa early trading nitong Martes. Tumalon ang DAX ng Frankfurt ng 0.9% patungo sa 18,019.31. Nagbawas ito ng pangamba dahil sa sitwasyon sa Middle East. Ang posibilidad na pagkakaltas sa global interest rates dahil sa kabagalan ng pagtataas ng presyo, kasabay ng malakas na kita ng mga kumpanya ay naging dahilan kung bakit naabot ng Frankfurt, Paris, Tokyo at Wall Street markets ang pinakamataas na record ngayong taon. Ang FTSE 100 na binubuo ng mga kagaya ng grupo na HSBC, energy giant Shell at consumer goods multinational Unilever ay natagalan na maabot ang bagong summit sa gitna ng mga pangamba sa ekonomiya ng UK. Ito ay habang humaharap ang bansa sa isang pangkahalatang eleksyon ngayon taon. Jane Kathleen Gregorio para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.
Nakahilerang mga proyektong pang-commerce ang napagkasunduan ng Papua New Guinea at China. Kasama ng karagdagang mga trabaho, kakabit ng mga bubuksang mga kumpanya sa bansa. Si Lorraine Hortaleza para sa report. Ang Papua New Guinea at China ay magkatambal sa iba't ibang proyekto. Nagpirmahan ng isang Memorandum of Understanding ang Pangulo ng Papua New Guinea James Marape at Foreign Minister ng China Wang Yi upang lalong palawakin ang pag-angkat ng China ng kape at kakao mula sa PNG. Ang pagdating ng PetroChina International Company, isa sa mga malalaking kumpanya ng langis at krudo ng China, ay kinalugdan din upang ito'y maging isa sa mga tagapagtustos ng langis sa Papua New Guinea. Ang pagpirmahan ng magkabilang bansa sa Protocol on Phytosanitary Requirements for Export ay nagpapalawak ng mas maraming mamamayang mabibigyan ng hanap buhay at magpapalago ng oportunidad upang lalong makilala ang bansang Papua New Guinea. Umaasa ang dalawang bansang ito na ang kanilang namumuong relasyon ay magbubukas ng mas malawak na komersyo at industriya ng kanilang ekonomiya. Lorraine Hortaleza para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Isang seaweed farming leader sa Estados Unidos ang naglalatag ng kinabukasan para sa panibagong henerasyon ng mga magsasaka sa damong dagat. Yolanda Aspiras para sa report. Si Brent Smith at ang kanyang organisasyong Green Wave ay tumutulong sa pagtatatag ng pundasyon para sa henerasyon ng seaweed farmers sa Estados Unidos. Ito ay kasabay ng pagtatrabaho upang magtayo ng isang network ng mga producer at mamimili. Ang Green Wave ay nakapag-ani ng higit sa 20 metric tonelada ng kelp noong nakaraang taon. Hindi ito gumagamit ng mga pesticide o herbicide man. Bagaman ang pagsasaka ng seaweed ay matagal nang ginagawa sa Asia, ang ganitong aquaculture ay isang bagong kaganapan sa US. Si Brent Smith ang may akda ng aklat na Eat Like a Fish, My Adventure as a Fisherman Turned Ocean Farmer. At upang turuan ang susunod na henerasyon ng seaweed farmers, binuo ng Green Wave ang isang hanay ng training tools mula sa brochures hanggang videos. We're training the next generation of ocean farmers, and our belief is really what we need to do is collaborate and not compete. And let's bring together fishermen and all these folks that are being impacted by climate change and move them into solutions and breathing life back into the ocean. Halos 8,000 tao na ang nakinabang sa pagsasanay. Ang Green Wave ay nagbibigay din ng starter grants na hanggang $25,000 bawat proyekto na mula sa kombinasyon ng mga pribadong donasyon at pampublikong subsidiya. Itinatag din ito ang platapormang Seaweed Source para sa mga producer at mamimili. May higit sa 65 kumpanya na ang kasalukuyang kasali. Binuo ng Green Wave ang isang teknik kung saan maaaring mapreserba ang inaning seaweed hanggang sa 10 buwan. Ang kelp ay karaniwang nasisira sa loob lamang ng ilang oras. Yolanda Aspiras para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Pasado na sa US Senate ang TikTok bill na nagpipilit sa ByteDance na ibenta ang TikTok sa ibang investor upang mapigilan ang pag-ban ng paggamit nito sa Estados Unidos. Ang plano ng mambabatas sa US na tuluyang ipagbawal ang TikTok ay sapilitang ipinasa kasabay ng $95 billion na foreign aid package para sa Ukraine at Israel. Ayon sa Senado, ang Chinese parent company na ByteDance ay maaaring maging kompromiso sa seguridad ng impormasyon ng kanilang mga users at maging hadlang pa sa seguridad ng kanilang personal data, lalong-lalo na't maituturing na magkaribal ngayon ang Beijing at US. Ang TikTok ban ay naging mainit sa usapan sa US base sa alegasyon ng mga mambabatas na kinukuha ng nasabing social media platform ang mga datos ng kanilang users na siyang banta sa national security. Ilang beses namang nanawagan ang TikTok para iatras ng Senado ang nasabing TikTok ban. We will not stop fighting and advocating for you. We will continue to do all we can, including exercising our legal rights,
to protect this amazing platform that we have built with you. We believe we can overcome this together. I encourage you to keep sharing your stories. Share them with your friends. Share them with your family. Share them with your senators. Protect your constitutional rights. Make your voices heard. Marami namang tao ang naniniwalang haharap ang pagpasa nila dito sa maraming batikos, lalo na sa mga content creators at marami pang taong ginagamit ang TikTok para sa kanilang hanap buhay. Ayon sa bagong probisyon ng naipasang bill, may 9 na buwan ang ByteDance na ibenta ang TikTok at posibleng 3 buwan pa na palugit kung may usapan ng nagaganap. Kasama din sa bill ang pagbawal sa pag-ayos ng TikTok sa sarili nilang algorithm na magrekomenda ng trends sa kanilang users. Over the last few years, we have invested to keep your data safe and our platform free from outside manipulation. We have committed that we will continue to do so. This legislation, if signed into law, will lead to a ban of TikTok in the United States. Even the bill sponsors admit that that's their goal. This bill gives more power to a handful of other social media companies. It will also take billions of dollars out of the pockets of creators and small businesses. It will put more than 300,000 American jobs at risk, and it will take away your TikTok. Umukit po ng kasaysayan ng Pilipinas nang masungkit ni Christian Perez ang championship sa European Darts Grand Prix. Samantala, in full gear ng NBA playoff rivalry ng Dallas Mavericks at Los Angeles Clippers, habang ang Indiana Pacers ay hindi basta-basta magpapatalo sa former NBA champions na Milwaukee Bucks. Si Vin Pascua para sa balita. Here's Luka, a stop and pump for the lead! That's him. On full display ang Luka Magic sa Game 2 ng series sa pagitan ng Dallas Mavericks at Los Angeles Clippers, kung saan nakascore si Luka Doncic ng 32 points para buhatin ang team niya lagpas sa kampo ni Kawhi Leonard sa score na 96-93. Si El Nino Maravilla ng Slovenia at si Kyrie Irving ay nakakuha ng 55 points combined para pagpantayin ng series 1 game all para sa parehas na koponan. Si Irving naman ay nagsilbing true point forward ng Dallas Mavericks, kung saan siya ay nakakuha ng 23 points, 6 rebounds, 3 assists at 3 clutch steals. Ito sana ang magiging comeback game ni Kawhi Leonard na hindi nakalaro noong Game 1 dahil sa injury. Ngunit hindi naman ito hinayaan ng Mavericks na lamang halos buong laro. Si James Harden at Paul George naman ang nanguna para sa Clippers na may tig 22 points. Sa kabilang dako naman ng playoffs ay pinantay ng former NBA champion at late Pacers acquisition na si Pascal Siakam ang series para sa kanyang kampo laban sa Milwaukee Bucks. Binuhos ni Pascal ang lahat kung saan na 5-108. They come double, get Miles in the right corner. And here's Turner for 3, and Miles Turner has matched his playoff career high with 22. Tinulungan naman ito ni Miles Turner na nakakuha ng 22 points at Andrew Nembhard na nakakuha naman ng 20 points. Nakakuha ng early lead ang Milwaukee Bucks sa tulong ni Damian Lillard na inatasan sa primary scoring role sa pagkawala ni Giannis Antetokounmpo dahil sa injury. Ngunit kinulang ang 34 points niya para talunin ang Indiana Pacers. Ang Game 3 ay magaganap na sa home court ng Indiana. Para sa Balitang Sports, Vin Pascua para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nakunan po sa video ang pangyayari kung saan tila'y hinampas ni Alec Baldwin ang telepono ng isang tao matapos itong piliting sabihin ang Free Palestine sa isang coffee shop. Sa nasabing video na ipinost sa isang account na may pangalang Crackhead Barney Friend sa X, makikita ang isang tao na lumalapit kay Baldwin sa isang kapihan sa New York City. Nagsimula itong manggulo kay Baldwin at
pinilit na sabihin ang Free Palestine saka nagpatuloy sa pag-uusap tungkol sa invest. Matapos ang insidente, lumakad si Baldwin papunta sa harap ng pinto ng coffee shop at pinagsabihan ang taong nagre-record na lumabas, subalit hindi ito lumabas kahit may iba pang nagmungkahi na umalis na sila. Pagkatapos ay sinabi ni Baldwin na tawagan ng pulis habang pumasok siya muli sa kapihan at humiling sa empleyado ng coffee shop na bigyan siya ng pabor bago tila'y hinampas ang telepono sa kamay ng tao. Ang naturang video ay lumitaw habang dumarami ang mga demonstrasyon para sa Palestine sa mga universidad sa USA na kabilang narito ang Columbia University at New York University. Iimbestigahan na ng HYBE, ang pinakamalaking record label corporation ng South Korea, ang mga aligasyon ang kanilang subsidiary label na Adore ay nagbabalak ng umalis sa kanilang conglomerates. Ang Adore ay nagsimula sa 2021 bilang HYBE subsidiary na naghahawak sa sikat na K-pop group na New Jeans. Tumatay yung presidente dito ni Min Hee-jin o si Min Hee-jin na may 18% stake din sa label. Ayon sa statement na nilabas ng HYBE, HYBE invokes the right to audit CEO Min Hee-jin and top executives of its subsidiary label Adore, called them to summon a shareholder meeting and sent an official letter to ask CEO Min to step down. Inuulat na ng mga media outlets sa Korea na nakumpiska na ng mga investigador ang mga computer assets maski ang in-person statements ng mga taong makakapagsaksi o makakasaksi sa binabalak na breakaway attempt. Dagdag pa ng HYBE na may mga parating din na naglabas ng confidential information ang mga opisyal ng Adore upang manghikayat ng potential investors. Naglabas naman ng statement si Min kung saan sinasabi niya na ang lahat ng ito ay isang absurd media play lamang na nagmula sa kanyang batikos sa isa pang media label ng HYBE na Belift. Posible din na nanggaling ito sa pagsabi niya na kinokopya lamang ng elite ang New Jeans. Susunod, si King Charles na bigay ng bagong royal honors. At abangan ang iba pang mga storya pagdating ni Alma Angeles at ng Net25 World News. Mga balita pa sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Alam niyo nating kapitbahay? Ako nga pala si Irene. Siya nga pala yung asawa kong si Harry. Si Tito Vic and Joey ba to? Yes, ninong namin sila sa kasal. Pati si Aga Mulak? Yung mga idol namin yung mga yan eh. Ano naman if binago namin ang password ng Wi-Fi? So dahil ayaw namin magpahiram ng password ng Netflix, babaguhin nyo na? Malamang! Ibigyan ko ng Netflix yung mukha niya. Netflix! Isa pong natatanging karangalan ang ibinigay ni King Charles sa manugang niyang si Princess Kate. Natanggap ng prinsesa ang The Order of the Companions of Honor. Ayon sa royal experts, kinikilala ni King Charles ang mga kontribusyon ni Princess Kate sa publiko, lalo na sa larangan ng sining, agham, medicine at serbisyo publiko. Malakian niya ang pagpapahalaga at pagpapasalamat ng hari kay Princess Kate dahil sa tapat nitong paglilingkod. Simula nang ikasal siya kay Prince William. Ang royal champion of the organization ay itinatagpa ni King George V noong taong 1917 at si Princess Kate ang unang
miyembro ng royal family na binigyan ng nasabing karangalan. Kasama ni Princess Kate sa Royal Champions of Honor, sina Judi Dench, Ian McKellen, Maggie Smith, Paul McCartney at J.K. Rowling. At tandaan pong narito kami gabi-gabi para maghatid ng balita sa amang dako na mundo. Muli ako po si Ricky Matay. At ako naman si Nina Richie Alagaw Flores. Ito ang Mata ng Agila International. Para po sa mga balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa Net 25 World News. Take it away, Alma. Thank you, Nina and Ricky. Tonight, we've got lots of interesting stories for you. First up, tensions escalate as China issues a stern warning about U.S. military support for Taiwan, citing increased risk of conflict. Meanwhile, the U.S. Congress has approved a $95 billion aid package, including $8 billion in military support for allies like Ukraine, Israel, and Taiwan. In another headline, chaos erupts on campuses across the nation as student demonstrators clash with police in riot gear. At NYU, projectiles are thrown at law enforcement during a fervent protest while clashes ensue between protesters and riot police at Cal Poly. The aftermath sees hundreds detained amidst pro-Palestinian demonstrations. And shifting gears, a riveting trial unfolds as a former tabloid publisher sheds light on the hush money scandal involving Donald Trump, testifying about the practice of catch and kill. He reveals how negative stories about Trump were suppressed. And lastly, we turn to a remarkable art project unfolding in northern England. An art company has crafted a stunning piece on a Yorkshire hillside to commemorate Earth Day. China issued a stern warning today expressing concerns over increased U.S. military support for Taiwan. And this comes after the U.S. Congress approved $8 billion in military aid for the island nation. Take a look. About the information of the Secretary Blinken's visit, I would like to refer you to relevant information we have issued. And I want to reiterate here that a stronger military coalition between the United States and Taiwan will not bring about security for Taiwan. It will not save the destiny of the doomed failure of the Taiwan Independence Force. It will only escalate the tension across the Taiwan Straits. Now, the Foreign Ministry spokesman Wang Wenbin stressed that strengthening military ties between the U.S. and Taiwan would not enhance Taiwan's security. Instead, he cautioned that it could escalate tensions and heighten the risk of conflict in the Taiwan Strait, ultimately being counterproductive. And they will only lift the stones only to drop it on its own feet. The United States should abide by the One China principle and the 3 joint communiques and fully implement the commitment by the U.S. President that it does not support Taiwan independence, stop arming Taiwan, stop creating new factors that will elevate the tension across the straits. The $95 billion assistance package approved by the U.S. Congress also includes support for Ukraine and Israel. Taiwan's incoming President Lai Ching-te welcomed the aid, stating that it would bolster deterrence against authoritarianism and safeguard peace. However, Beijing reiterated its stance that it would use force if necessary to bring Taiwan under its control. It warned of resolute measures to protect its sovereignty, security, and territorial integrity. Stop harming the stability and peace across the strait. China will follow the relevant moves and take resolute measures to safeguard our sovereignty, security, and territorial integrity. U.S. President Joe Biden promised to send new weapons to Ukraine soon as he gets ready to sign a $61 billion aid package. This money is meant to help Ukraine fight against Russia. After some delays, Congress finally agreed to this plan on Tuesday. They also said that if the popular app TikTok doesn't stop working with its Chinese company, it'll be banned in the U.S. Take a look. On this vote, the yeas are 79,
The nays are 18. The motion to concur in the House amendment to the Senate amendment to H.R. 815 is agreed to. Thank you, Mr. President. Now, both Republicans and Democrats in Congress supported this decision. President Biden said he'll sign this plan into law quickly and start sending weapons to Ukraine right away. This aid package also includes help for places like Gaza, Sudan, and Haiti. People in Congress argued about this plan for a long time. Ukrainian President Volodymyr Zelensky, who visited the U.S. in December to ask for more help, thanked U.S. leaders for agreeing to this plan. He also said this support will help bring peace to Ukraine. President Biden and other U.S. leaders said this decision shows that America supports democracy and freedom and will help its friends. Besides giving military help, this plan also lets President Biden take Russian money and use it to rebuild Ukraine. Other big countries like this idea too. The United States has been helping Ukraine fight Russia, but this is the first time they've agreed to give them so much money in over a year. A new battleground has emerged in the U.S., and it centers around college campuses. Prestigious institutions such as Yale, Columbia, and MIT find themselves embroiled in student protests concerning Israel's actions in Gaza. Now, this situation has created a deep divide among students at these campuses. Recently, demonstrators at Columbia took their grievances to the campus lawn, advocating for Palestine and urging the university to reveal any connections to Israel and disclose any financial support from companies with investments in the region. Despite lacking authorization, the protest proceeded until police intervention. Joanne Soriano has more. Free Palestine! Free Palestine! The demonstrations come amid sweeping debates over Israel's assault on Gaza, following Hamas's deadly invasion on October 7th. Elite institutions such as Harvard, Yale, Columbia, and others are finding themselves unable to contain the chaos. Yes, so I was suspended from campus 3 hours before my arrest, along with 2 others of my peers, because I have been a vocal Jewish voice in the solidarity movement since early this year, and I was arrested on a violation for trespassing on my own campus. Administrators are trying to find a balance between students demanding free speech rights and others who argue that campuses are encouraging intimidation and hate speech. I'm extremely concerned about anti-Semitism. I have been my entire life. And I'm extremely distressed right now to see how anti-Semitism is being weaponized and misused in the under the guise of safety and security, but actually in the interests of shutting down academic freedom, free debate, critical thinking, and the openness and the independence of higher education and universities in the United States right now. On Tuesday, the New York Police Department arrested 133 people. A New York University spokesman says they called police when the situation dramatically changed. The number of bottles that were thrown, chairs thrown at them, people who peacefully protest for an issue, they're not throwing bottles and chairs. And so we know that we have acknowledged and saw across the country, there are people who come, have nothing to do with the issue, and they want to aggravate. Now, if those police officers didn't show a high level of discipline, this could have been an ugly situation. The university cited disorderly, disruptive, and antagonizing behavior, along with intimidating chants and several anti-Semitic incidents. Obviously, if there's a protest anywhere, we have to respect people's First Amendment rights. However, people should be aware that if you cross that line and commit a crime, the NYPD will respond accordingly. The protests have grown large and disruptive enough to draw the attention of President Joe Biden and his administration. Education Secretary Miguel Cardona said on X, formerly Twitter, that anti-Semitic hate on college campuses is unacceptable. Several people, Jewish people, were assaulted. I myself was also harassed. I
a person was yelling at me, screaming at me, calling me a Zionist and a murderer, and they were banging like a pot or something. It was creating such a loud noise. It was causing me a lot of physical pain. This was just me trying to get home. We feel right now the campus has been overtaken by a rather extreme ideology. The protests began last week at Columbia University, also in New York. Since then, they have spread to Massachusetts, Michigan, and California. Joanne Soriano for Net 25 News. Meanwhile, humanitarian workers say they have no knowledge of plans to evacuate Palestinians from Gaza's southernmost city ahead of an expected Israeli assault. But a Red Cross official says such a transfer would not be possible under current conditions. Thomas I. Likeness for the story. Fabrizio Carboni is the Red Cross Middle East Regional Director. He says there are a lot of rumors circulating about an impending Israeli assault on Rafah, and that has people concerned. This created a lot of uncertainty for the population in Rafah, a lot of fear. Rafah became a place of refuge for more than 1.5 million people as the Israeli military systematically destroyed the northern and middle regions of Gaza. If the military now turns its attention to Rafah, Carboni says there is no place for these displaced people to go. When we see the level of destruction in the middle area, in the north, it's not clear to us where people would be moved and moved in a place where they have decent shelter and essential services. Bottom line, a mass evacuation doesn't appear to be feasible. Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu has for 2 months talked of sending troops into Rafah to go after Hamas. But Carboni says no preparations have been made, even though the Israeli government said it was planning different evacuation scenarios. For sure, we don't see the preparation of any massive movement of population. One Israeli proposal is the creation of tent cities that would be spared the fighting and would be set up with international support. Citing Egyptian officials briefed on the Israeli plan, the Wall Street Journal has reported that the evacuation operation would last 2 to 3 weeks, and the United States and Arab countries would help out. But Carboni says under present conditions, any major military operation will have devastating humanitarian consequences. Thomas I. Likeness, Net 25 World News. Amnesty International's annual report on the state of the world's human rights warns that Israel and its allies have pushed the post-World War II order to the edge of collapse. Agnes Calamar, the head of Amnesty International, said that the global system is teetering on the brink due to a surge in armed conflicts. Take a look. Well, everything we're witnessing over the last 12 months is indicating that the international global system is on the brink of collapse. Multiplications of armed conflict, multiplication of violations in the context of those armed conflict, justification of those violations. In other words, governments are not shying away from claiming that they are violating and are justifying those violations. Inability of the Security Council to act. Israel has been shielded and protected from international action and international scrutiny by the United States. The United States has used its right of veto in the Security Council to protect Israel, to prevent the much-needed ceasefire. For all those reasons, we are witnessing an international system on the brink of collapse. Now, Calamard also highlighted the role of the United States in shielding Israel from international scrutiny, using its veto power in the Security Council to prevent crucial interventions. She stresses that this protection has contributed to the erosion of global norms established after World War II, including the Genocide Convention and the Geneva Convention on the Law of the War. Now, the latest updates on Donald Trump's criminal trial. Jurors were captivated as Q. David Pecker, the former publisher of the National Enquirer, took the stand and shed light on a secretive arrangement forged in 2015 to bolster Trump's presidential bid.
Pecker, once friendly with Trump, pointed him out in the courtroom. Their relationship now under scrutiny. He detailed pivotal meeting at Trump Tower where he pledged the tabloid support, vowing to publish flattering pieces on Trump while orchestrating attacks on his rivals. Pecker, the former publishing executive whose titles included the National Enquirer, laid out the catch and kill strategy he carried out in a bid to support Trump's 2016 presidential campaign. One such fabricated story targeted Senator Ted Cruz, linking his father to the Kennedy assassination. The testimony intensified when Pecker discussed the case of Karen McDougal, a former Playboy model alleging an affair with Trump. As McDougal sought to sell her story, Pecker's frequent calls with Trump's fixer, Michael Cohen, intensified. Trump allegedly brushed off the idea of buying the story, expressing skepticism about its confidentiality. McDougal was ultimately paid $150,000 for her silence, a transaction aimed at shielding Trump from the scandal. Meanwhile, Trump voiced frustration at being embroiled in legal proceedings while President Biden hits the campaign trail. Now, Pecker's testimony is set to continue on Thursday. Australian police arrested 7 teenagers in a series of anti-terror operations today. Officers say the group may have been planning an attack which posed a serious danger to the public. This investigation was commenced following the stabbing at the Christ of Good Shepherd Church, Wakeley, on the 15th of April this year. As we know, one young person has been charged with a terrorism-related offence in relation to that incident. From that initial incident, a number of associates were identified that we believe warranted further police attention and investigation. We will allege that these individuals adhere to a religiously motivated violent extremist ideology. These investigations have been progressing since the incident. This commenced at 11:15 this morning, involving more than 400 police of the AFP and New South Wales police officers. It's a mixture. They're all obviously from very similar areas in the community. There's a mixture of ways, and there's a crossover on individuals between different groups, but they are all known to each other, some loosely, some quite closely, but all linked in a common purpose, we believe, at this stage. And there was a seizure. We identified links between the alleged offender and a network of associates and peers who we believe shared a similar violent extremist ideology. The JCTT has acted swiftly to disrupt these individuals, and the investigation remains ongoing. We're talking 15, 16, 17-year-olds. However, the terrorism landscape and the radicalisation of youth online is a continuing problem for us. When you think back, over 400 police officers carried out searches at 13 different places in Sydney. And this came after an Assyrian bishop was stabbed last week, but survived. One 16-year-old was already in custody for that attack, and now 7 more teenagers have been arrested. Deputy Police Commissioner Dave Hudson explained that the group was closely watched and their behavior raised concerns that they might carry out an attack that couldn't be stopped. All the arrested individuals are teenagers aged between 15 and 17. While authorities suspected an attack was possible, they haven't found any evidence of specific plans yet. The stabbing of Assyrian Bishop Mar Mary Emanuel was labeled as a terrorist act by the police driven by religious extremism. In other news tonight, Hugh Edwards, a veteran news anchor, has resigned from the BBC on medical advice, as reported by the broadcaster. The resignation comes 9 months after he was embroiled in a scandal involving sexually explicit images with a teenager. Aribel Celestino reports from London. Veteran BBC reader Hugh Edwards has stepped down. The BBC says Edwards resigned for medical reasons. This comes 9 months after he was suspended following allegations of inappropriate conduct. Edwards, known for anchoring major events like the Queen's passing, was suspended in July 2023. The BBC says they respect his decision and won't comment further.
Earlier this year, the BBC apologized to a man who claimed Edwards paid him for explicit images when he was a teenager. Edwards' family cited mental health struggles at the time. A report found the BBC was informed of the allegations in May 2023, but didn't take action until a newspaper prepared to publish the story. Police found no evidence of wrongdoing. The allegations dominated headlines, but Edwards has not spoken publicly. The BBC is built on trust, but recent scandals have challenged that reputation. Reporting from London, United Kingdom, this is Arabelle Celestino for Net25 World News. Back to you, Alma. Indonesia's Election Commission announced today that Prabowo Subianto will be the next president of the world's third largest democracy. Now, this decision came after the Constitutional Court rejected challenges to his win. Prabowo, who is 72 years old and currently the Indonesian Defense Minister, will take office in October, replacing the current leader, Joko Widodo, also known as Jokowi. And this change follows Prabowo's third attempt at becoming president. His victory faced some criticism. Rivals Anies Baswedan and Ganjar Pranowo wanted the February 14 vote to be held again, claiming interference by the government and changes in rules that favored Prabowo. However, the Election Commission, or the KPU, confirmed Prabowo's win along with his vice presidential candidate, Gibran Rakambuming Raka, the son of Joko Widodo. Prabowo has faced accusations of human rights violations in the past, but he won the election easily because of his promises to continue Jokowi's plans for economic growth. And his choice of Jokowi's son, Gibran, as his vice president also helped him gain support. Indonesia's main bank increased interest rates today, making them the highest in 7 years. And this surprise decision aims to help the rupiah, which has been losing value compared to the dollar, despite efforts to stop it. Economists thought the bank would keep the interest rate steady at 6%. Instead, they raised it by 0.25% to 6.25%, the highest since 2016. They also increased two other important rates by the same amount. The governor of the bank, Perry Wargio, explained that they raised the rates to make sure the rupiah doesn't lose more value because of global problems. Since the pandemic, the bank, like others around the world, has been trying to control rising prices. And these price increases are partly because of the war in Ukraine, which made energy and food prices go up worldwide. And there are also problems with getting goods because of the pandemic. Perry said they raised the rates to prevent prices from going up too much, and they want to keep prices in a range of 1.5 to 3.5%. Right now, it's at 3.05%. One position. And it's of a girl holding it. Up next, we'll show you a remarkable project happening in northern England. An art company has created a stunning piece on a Yorkshire hill to mark Earth Day this year. All these and more when we come back. General election. Welcome back. The update on the Fukushima nuclear power plant in Japan. The release of treated water into the ocean was temporarily halted due to a power outage at the facility. Officials say the system cooling the reactors remains operational and there's no change in radiation levels. And this comes after Japan began treating and releasing water from the plant last year. The water is treated through a filtration process to remove most contaminants. However, the release has raised concerns from some about the impact on the environment and marine life. Now, the power outage was caused by a damaged cable during excavation work. An injured worker is reported to be in stable condition.
Negotiators from 175 nations began talks on a proposed global treaty to reduce plastic pollution. The material is found everywhere from mountaintops to ocean depths and in human blood and breast milk. Jay Suarez reports. The plastics industry and environment activists disagree on how plastic waste should be reduced. They are at odds of whether it should be done at the production level or at the end of life stage. Negotiators from 175 nations are meeting in Ottawa, Canada to begin talks on a global treaty. The goal is to have a final draft by the end of this year. Stuart Harris of the International Council of Chemical Associations says cutting the amount of plastic that is manufactured is not the answer. So we don't support reducing production as a solution to address the problem. We need an agreement that focuses on ending plastic waste. But Graham Forbes, who heads a Greenpeace delegation, says that's an incomplete solution. You cannot end plastic pollution without cutting plastic production. There are options in the treaty text to cut plastic production. We need to preserve those options. Environmental activists are pleading for a 75% cut in plastic production by 2040. But oil-producing nations and the plastics industry don't support that. The stakes are high, with widespread plastic pollution having potentially grave impacts on oceans and climate. Jay Suarez for Net 25 News. In northern England, an art company has crafted a monumental piece of artwork on a hillside in Yorkshire to commemorate Earth Day this year. Over the course of 3 days, employing football pitch, paint, and sprayers, a team of 10 individuals meticulously brought to life a roughly 50-meter-long depiction of a cheerful girl cradling a globe. Adjacent to this captivating image are the words, "Vote for climate, vote for our future." Reporting from London, here's Beverly Madrid. From the air above the hills of Hebden Bridge in northern England, a gigantic painting interrupts the placid green grass with a call to action. The work, which measures 50 meters long, shows a smiling girl cradling the earth, and next to her are the words, "Vote for the climate, vote for our future." Okay, so we're in Hebden Bridge. We're on a hill up in Old Chamber, and right behind me is a giant piece of artwork, and it's like 50 metres long. It's anamorphic, so it can only really be seen from one position. And it's of a girl holding the earth for Earth Day. And the words are, "Vote for climate, vote for our future." Artist Jamie Wardley, who created the painting for Earth Day on Monday, hopes the message will remind voters to consider the environment when voting in the UK general election later this year. And really, she's smiling, so she's optimistic, because this year it's the UK elections, and it's an opportunity for us to make a real difference to our children's future. Because by voting for climate in mind, you're also voting for health, because the air would be cleaner. We're voting for prosperity, because everything's going that way now. So we really need to invest in those things. You're voting for nature, because we're planting more trees, more seagrass, and so biodiversity will increase. So it's a bit of a no-brainer, really. So we're just trying to encourage people to vote with climate in mind. He added that only governments can establish policies and regulations that make a meaningful difference. It took a team of 10 artists 3 days to complete the painting, and Wardley's daughter was used as a model. So to make this picture, first of all, I had to convince my daughter to help us out, and so she's modelling here. Once we got past that, it's then making a drawing and then mapping it out. And there was a team of 10 of us. There's 10 of us over 3 days. And then we're using football pitch paint and sprayers to basically spray the image. And then it's tonal, so it's really difficult because it's tonal, it's also stretched and distorted, so it's really challenging. Earth Day is celebrated annually on April 22. First held in 1970, it now includes a wide range of events in more than 193 countries, demonstrating support for environmental protection. Yeah, so we're doing things like this. I suppose it's that agency of everyone just trying a little bit. So this isn't going to change the world, just making a painting in a field, but it's maybe going to help a little bit. And if we all kind of like pitch in, and hopefully we make a difference. Reporting from United Kingdom, this is Beverly Madrid for Net 25 World News. Back to you, Alma. Thanks, Bev.
Now, the Japanese moon mission and their lander, nicknamed Moon Sniper for its precision landing in January, has defied the odds and woken up for a third time. Take a look. Now, this is a big deal because the lander wasn't designed to survive the moon's super cold nights, which last 2 weeks at a time. Despite wonky solar panels and temperatures reaching a bone-chilling 200 degrees Fahrenheit, or minus 200 degrees Fahrenheit, the lander has kept working and even sent back new pictures. Japanese space scientists are thrilled, and they're learning more about how the lander handles the harsh lunar environment day and night. The ultimate goal? To study a part of the moon's mantle, a usually hidden layer at the landing site. And stay tuned for more lunar discoveries. So, Japan's Moon Sniper lander is back in action. Don't forget to stay curious because there's always more to discover out there. This is Alma Angeles reporting for the Mata ng Agila International Team. Until next time, stay tuned and keep reaching for the stars. This is Alma saying goodnight.